Isang magandang hapon po sa inyong lahat uh, Ako po ay nagbabalik sa pagbabahagi Noong nakaraang linggo kasi medyo <laughs> masama ang pakiramdam May ubo, agaralgal ang, ang boses saka inuubo So uh, ako po ay magaling na Kaya po uh, tuloy po ako sa pagbabahagi Ano po? ng salita ng Panginoon. Sa pagkakataon pong ito, nais ko pong ibahagi yung aklat ng Philippians chapter 4 verse 19. And this is uh, one of the most beloved verse in the Bible. Favorite verse ng maraming Christian. And uh, but many times uh, ah uh, mayroong uh, tinatawag tayong minsan sa buhay ng Kristiyano kahit kahit yung bang ang kinalang ng angkin ng mga ng mga pangako kagaya ng pangakong ito pero hindi nila naintindihan ang adbang ano ibig sabihin ni Pablo so ito yung sabi ni Pablo no Philippians chapter 4 verse 19 Uh, ito po ay nasa New American Standard uh, Bible Sabi dito And my God will supply all your needs according to His riches in glory in in Christ Jesus Siguro ang unang tanong natin sa talatang ito ay Sino ba yung pwedeng mag-angkin ng uh, pangakong ito? Sapagkat noong sinabi ni Pablo ito hindi yung sarili niya ang concern niya kundi ang mga mananampalataya ang mga kristyano sa Pilippos na walang sawa, walang pagod at walang uh, kapagurang uh, pagtulong sa gawaing pangmisyon o gawaing uh, pagbibigay anumang uri ng pagbibigay yon no sa panahon ng pagmimisyon ni ni Apostol Pablo. Now, sa ating panahon ngayon, siguro ang tanong ay sino ang maaari o pwedeng mag-claim ng promise sa Philippians 4.19? Lahat ba? Siguro nga, ang tanong dyan eh, pati ba mga unbelievers? Or believers? Pero paano? Si sino ang ang ang, ang pwede maging maging kabahagi nito? So, uh, ang talatang ito ay hindi para sa paghahangad ng ng pagpapala. Pero hindi <laughs> ano, umaangkin ng pagpapala, umaangkin ng pangako, pero hindi naman bahagi noong a uh, gawain o kung sa panahon ni, ni, Pablo ay yung yung gawain pang pang misyon. Saka dito sa talatang ito ay walang pangako na pagyayamanin ka. Na ang ang pangako dito ay ipoprovide ng Diyos ang iyong pangangailangan. Hindi yung gusto mo or yung wants mo o hindi yung dahil gusto mong yumaman. Ang ang tanong natin kanina ay sino ba ang pwedeng mag-claim ng ng promise ng Philippians 4:19? Dahil maraming Kristiyano ang nagki-claim ng verse na to. Na matapos maglustay ng anumang meron sila sa kanilang kasaganaan, o sa panahon ng meron sila, ay naglustay ng naglustay o gumastos ng gumastos sa mga bagay na para sa sarili nila o sa anumang bagay na walang kaugnayan sa gawain ng Panginoon o gawain pang pangmisyon. Kundi naglustay ng, ng mga pera, parang tinatawag natin bili-bili nito, bili noon what can can satisfied ano yung yung isang tao lalo kung siya ay kristiano na then matapos halimbawa ay naka ng buong buwan na sweldo and then nung matapos ma-receive yun eh na okay lang naman ano na bumili ng mga gamit pangangailangan pero ang against tayo dito ay yung yung lang ng ng pera pero pagdating sa gawain ng Panginoon, eh halos, ano, yung bang sinadya o sinasadyang ang, ang ibahagi sa gawain ng Diyos o para sa gawain ng Panginoon o para sa Panginoon, eh katiting lang. Kaya, kanino ang pangakong ito ng Philippians 4.19? Kasi, kung, kung ikaw ay kristyanong Uh, pagkatapos maubos na ang lahat ng meron ka. And then ikaw ay nasa, nasa isang kalagayan ng pangangailangan. Then mananalangin ka. At naalala mo ang Philippians 4.19. Di mananalangin ka. Panginoon, ang sabi mo sa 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 pamagitan ng sa, sa Philippians 4.19 ay uh, ipoprovide mo ang aking pangangailangan sa tingin po ba natin ay may karapatang umangkin ng pangakong ito ang isang kristyano na sa kanyang kasaganaan, sa kanyang kung ano ang meron siya, ay ubusin sa anumang mga bagay na walang kaugnayan sa kaharian ng Diyos o para sa Panginoon. And then, kapag nangailangan, mananalangin at i-claim ik ang verse na ito. Sabi ko nga kanina, nung sinulat ito ni Pablo, ang concern niya ay hindi yung sarili niya, kundi ang mga kapatid sa Pilipos na walang pagod, walang sawa na tulungan ang, ang gawain pang, pang misyon. So, para kanino ang talatang ito, ang pangakong ito? Ito ay para sa mga kristyano na ah uh, Maaring sapat lang ang kinikita, sapat lang ang sweldo. Pero hindi nakakalimot at hindi nasasawa, hindi napapagod na magbigay o maging bahagi ng gawain ng Panginoon o uh, laging bahagi sa gawain ng ng pagbibigay. May mga panahon nga na na ito ay may mga may mga pagkakataon na meron silang ano no, pwedeng gamitin para sa sa kanila ng ano no, yung kanilang pleasure but still thinking of what they can give to the work of the Lord. Pag ikaw ito kapatid, pag ganyan ang iyong puso na lagi mong uh, iniisip, bahagi ng iyong buhay, ay ang pagtulong, ang pagbibigay sa gawain ng Panginoon o dahil mahal mo ang Panginoon. Para sa iyo, ang promise ng Philippians 4.19. At kapag sa panahon na ikaw ay mga ngailangan, mayroon tayong pribilehiyo na lumapit sa Panginoon sa pananalangin at pag-asa -pag sa pangakong ito ng Panginoon. Dahil uh, naging kapat uh, ka o, o ikaw ay uh, naging uh, matulungin, ikaw ay naging uh, tibok na ng puso mo yung, yung pagtulong sa gawain ng Panginoon. Kung ikaw ito kapatid, asahan mo ang pangako ng Panginoon saan mo ang promise ng Philippians 4.19. So, kung ikaw ito kapatid, salamat sa buhay mo. Patuloy kang pagpalaing ng Panginoon. So, nawa, magkaroon ito ng uh, tulong sa atin para maumuhaan natin ang um, ibig sabihin ng Philippians 4.19. God bless you po. God bless you.